Ang lulutuin natin ngayon ay stir-fried oyster mushroom with carrots. Ala kusinerong musikero! Ito yung ating oyster mushroom na bigay ng ating kaibigan na si Christian Anthony Romero ng PTZ Farm. Tara! Samahan niyo akong lutuin ito. Ang una lang nating gagawin is tatanggalin muna natin ang kanyang matitigas na parte gamit ang gunting. At habang tinatanggalan natin ito ng matitigas na parte, isa-shoutout ko lang din ang aking kaibigan dyan sa PTZ Farm na si Aaron Jet at si Noy Noy Talam. Shoutout sa inyo dyan mga kaibigan! Pagkatapos natin tatanggalan ito ng matitigas na parte, hihimay-himayin lang natin ito isa't isa. At para sa dagdag kaalaman at katanungan, pwede niyong i-visit ang Facebook page ng ating PTZ, Naturally Farm. Una, sisindihan lang natin yung apoy at painitin muna natin yung ating kawali. At kapag mainit na ito, ilagay na natin yung ating mushroom. Tatanggalan muna natin yung ating mushroom ng tubig kasi yung mushroom matubig kasi. Kaya, ilagay lang natin sa ating kawali at hayaan lang natin na magtubig siya. At pag lumabas na yung tubig nito, tatanggalin na natin ito at atin itong i-drain. Ito ang ating mga ingredients na kailangan. Ang ating oyster mushroom, liquid seasoning, oyster sauce, sesame oil, salt, garlic, onion leeks, black pepper, at saka yung ating carrots. Lulutuin na natin ito. Magpainit lang tayo ng ating kawali at lagyan na natin ng olive oil. Pagkatapos, igisa natin yung ating onion leeks, yung nasa dulong parte. Tapos, lagay natin yung ating garlic. Pagkatapos, isunod yung ating carrots. Ihalo lang natin ito at ilagay na natin yung ating mushroom. Tapos natin itong haluin, titimplahan na natin ito ng asin at yung ating paminta. Tapos, ilagay na natin yung ating liquid seasoning. At oyster sauce. At haluin lang natin itong mabuti. Kung hindi pa pala kayo nakapag-subscribe ng aking channel, huwag niyo po sana kalimutan i-subscribe, i-like, and i-share. At i-click niyo na din po ang ating notification bell. Marami pong salamat! At ilagay na natin yung ating natirang onion leeks. Tapos, ilagay na natin yung ating huling ingredients, ang sesame oil. Konting halo na lang ito at pwede na itong ihain. Charan! Ito na ang ating stir-fried oyster mushroom with carrots. Lutong kusinerong musikero.
Happy eating!